Oh, lupit ng samon. Tinira na yung tala. Yo, what's up mga ka-Maze? Ako nga pala si Amazing Spider PH. So, ayun, salamat kay Tatay Mendo and yan, wag nyo kakalimutan mag-subscribe, like, and share. And God bless sa inyo lahat. Maraming salamat. Yun mga kamba, welcome back to my channel. Yan. Papalaban tayo ng mga gamba. Samon sa samon. Yan. Makita natin laban ng samon sa samon. Ayun, bago tayo magpalaban ng samon sa samon, shout out muna tayo kay BT Wap Gumis, yan, kay Nina Ignacio, kay Adam Labin, yan, kay Hans Ivan Magsilaw, kay John Ralph Borja, yan. Shout out din kay Royce Gaming, kay Homer Magradi, yan, kay Paul Vincent Lim, kay Josil Posyan, Rafael Sanchez, King James Cayetano, Jose Rafael Ilesar, at saka si Amil Piñano. Yan, shout out sa inyo lahat mga kagamba. Panuorin natin ang ating mga laban ngayon. Samon, tala versus samon, samon versus Tagalog na tala. Yan mga kagamba. Alright, panoorin na. Samon versus talang Tagalog na naman. Ito yung talang Tagalog na nanalo ng isang araw doon sa isang samon na yan. Kaya lang medyo mahina siya ngayon. Siguro nabubugsarado siya. Yan, ito bagong samon ito. Baby samon. Yan. Yan yung tala na nanalo sa samon isang araw. Tingnan natin ha. Oh, lupit ng samon. Tinira na yung tala. Aba, bumalik pa yung tala. Oh. Nakakbo yung samon. Oh. Siyang nakakagat dyan. Nakutumik pa yung panang samon. Tikwas. Oh. Ayan. Laban ko ulit. Tinatansya pa. Aba, tumatalikod ng samon. Yari ka dyan. Matapang yung tala na yan. Naglampasan. Hirap natin para mabilis. Nako, itong samon ang hina. Oh, ang hina ang samon. Nakagat din ang samon kaya nanakbo. Oh, wala na. Pareha sila nangulumot. Ang lumot nangulumot. Wala. Iiwas na bawat isa. Ayun, wala. Tabla to mga gamba. Alright. Sa inyo mga kadagit, ako nga pala si Ryan DC Mondaragit, ang spider vlogger dito sa Pinas. Yan, supportahan nyo ang aking channel. At syempre, Mendo Susero Gamboy, subscribe kayo dyan. Yun, God bless all. Mga Doc, magandang araw sa inyo. So, si Spider Doc, paki-subscribe sa channel natin, spiderdoc.ph yan. At huwag nyo kalilimutan na mag-subscribe at supportahan si Tatay Mendo o si Sir Gagamboy. Yan mga kadok. Hi! Subscribe po kay Tatay Mendo. Like and share po. Bye!